kalago mo. O musa ko. Malagugang malago. Agyan dinanda kong laksang libong ginto, rin mabisa, nung ikain dumayo. Ang gangking impyernos bisa kong painabo, ikasang abe kong alang makibalo. Diya sa iyuson, kayang parangal, karang musa, karang prinsesa Reina. Kamutong korona. Ganito sinaryuan ng poeta laureadong si Frank Gintong alaala ng manunula at politikong si Amado Yuzon, tubong Guagua, Pampanga. Si Yuzon ang kauna-unahang nakoronahan bilang poet laureate sa lalawigan. Siya rin ang tinaguri ang first King of Poets. Karamihan sa kanyang mga obra ay tungkol sa patriotism, mga magsasaka at manggagawa. Kwento ng kanyang anak na si Virgilio Yuzon, bagamat nasa larangan na ng serbisyo publiko, hindi pa rin tinalukuran ng kanyang ama ang pagsusulat. Ang buhay niya po ay dedikado sa pagsusulat. Kahit naging congressman siya, naging constitutional convention delegate, kahit marami na siyang nagawa sa serbisyo publiko, pero hindi po siya humihintong magsulat. Nung lumalaki ako, hanggang alas 2, alas 3 ng umaga, sulat siya na sulat. That's why he has a very big volume and copious body of work. Bilang parangal at pagkilala sa kontribusyon ni Yuzon hindi lamang sa Guagua kundi sa buong unang distrito bilang dating kongresista, gayon din sa kanyang ambag sa literatura. Idinaos ngayong Biyernes, January 17, ang unveiling ng kanyang monumento at marker, kasunod ng paglilipat ng kanyang mga labi sa Maquiapo Elementary School. Pinangunahan ito ni Guagua Mayor Tonton Torres, katuwang ang mga kaanak ni Yuzon. Bilang isang Guaguaenyo, malaking bagay ito dahil napapakita natin unang-una yung naging contribution ni Honorable Amado Yuzon, and at the same time napapakita rin, nalalaman rin yung kagalingan ng isang Guaguaenyo. And ang ating objective dito na linipat natin mismo dito sa ating paaralan, dito sa Maquiapo, ay para magsilbi itong inspirasyon sa mga susunod na henerasyon. And we know na we're very honored and privileged to have an Amado Yuzon sa aming bayan. And sana yung kanyang legacy ay magpatuloy, hindi lang ngayong henerasyon, kundi pa sa mga susunod pang henerasyon. Dumalo rin sa nasabing kaganapan si former Senator Bam Aquino, na kaanak din ni Yuzon. Ayon sa kanya, mahalagang alalahanin at bigyang halaga ang ating mga bayani. He wrote in Filipino, in Spanish, English, and Kapampangan, at isa po sa mga tao na yung kanyang mga sinulat na mga tula ay umikot talaga sa buong mundo at marami pong na-inspire. He wrote about peace, and throughout his life po, naging isa siya sa mga minamahal talaga ng Guagua, Pampanga. Kami po, related kami sa kanyang asawa na Aquino rin. Kaya natutuwa po kaming nandito, and we're very happy na sila Mayor Torres at yung buong Guagua po ay tinayo itong rebulto para kay Amado Yuzon. Samantala, hinikayat naman ng mga ito ang kabataan na gawing halimbawa at inspirasyon si Yuzon. Inaanyayahan ko kayo na subaybayan at pag-aralan ang buhay ni Honorable Amado Yuzon, ang kanyang naging mga kontribusyon sa ating komunidad, sa ating bansa, at ang kanyang mga obra na talagang kumbaga tumatak at naging bahagi ng ating kasaysayan. Huwag silang humintong managinip at mangarap kasi tulad ng aking ama, na nanggaling sa isang pamilyang dukha. Siya po ay umangat dahil sa kasikapan niya at dahil sa kanyang talento. Kanya sana gawin siyang model or exemplar o inspirasyon sa kanilang habang lumalaki sila. Liana Canilaw, CLTV 36 News.